Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Suset, nga napakalawan, ti pudno nga ina. Dear Manong Nemi, kasladyak kabailan Manong Nemi ti ag-recover. Kasladyak amo arogyan ti agmuban. Iti papatay Manong Nemi ti baysa nga ina. Iti kaando Manong Nemi dagiti ina diti lubong no apay nga ni mama ti pimusay. Nabayagan nagsaksakit ni mama Manong Nemi. Uri nga tamit gasto sa mi amin nga kwarta nga dakada kami. Tanapintas ti negosyo ni papa. Negosyo da nga duwa. Napaunahin ti nga sakit Manong Nemi. Cancer of the breast. Nakabaybayag Manong Nemi ang nagrigrigat ni mama. Hato nga panawen abang bantaya. Ngano kasta nga bantaya. Dinakayat Manong Nemi nga damakita na nga luwa. Nagted-ted ka na kiti mata. Di kayat na kit umis-isa paglatan. Di kayat na kit naragsak kami kini papa. Nga mangpalubos ken kuana. Tapno akinanan. Tapno ipulang nan nga may pinsan. Tayo pabulod ni Apo Diyos. Nga biyag ken kuana. Naging gako na namanong. Hadjakon kamaylan. Jakon kamaylan. Palubusan dakon. Ket anak. Suset. Itultuloy mo ti kinasingpet mo. Itultuloy mo ti pasnek mo ngagbasa. Sa mo baybayan ni papang mo. Saan ka mga aramid iti aniyaman na pagproblemahan. Naragsak at gagpakada-kada kayo. Naragsak, ti pakita yung kanya. Dagita Manong Nemi tinauli nga balikas ni mama. Sakbay nga nagkidem ket saanen nga nagbulagan pa. Nagsakit. Nagsaksakit Manong Nemi. Ngayon kunada Manong Nemi saan nga nasakit unay nga panakapukaw ti may sangay na tigas dya ti klase na. Tinasakit kada ti bigla. Kasla kumakadag iti maaksidente. Nga saan nga mapakpakadaan. Nga iti dahi tangal daw kat isumad gaya man ti maudi a panakakita mga si bibiyag. Tani disgrasya mat gaya man. Yan ni mama Manong Nemi kaskunada nabantayan mi. Nakapagpakada. Ken kastamatan na ipapas mi. Iti nakisarsarita ng bantay ken kwa. Awang nga tamatan ti pagkunaan na. Pagkunaan da. Kuna ni papa. Gapotay naramid na, inaramid mi ta amin. Kayat mi lang mespal. Ngayon, saan nga pinatgan, Manong Nemi, Apo Diyos, tidawat mi nga milagro. Tapno ang biyag kumapay ni mama. Awanan ni mama. Ngayon kaslasaan na ka makapag-move on. Kaslasaan na ka makapag-recover. Kasano? Iti eskwela Manong Nemi adu dagiti ka eskwela at nga makisarsarita mangliwliw kanya. Takayat tak ngarod nga liwliwain. Taday tat kunada. Nanaruna Manong Nemi kini Adonis. Ni Adonis Manong Nemi nga di pa ilaing nga madlaw ko nga da panagkras na kanya. Isu ti kang runahan Manong Nemi nga magpatpatid ka ti pakinakin ko. Suset. Oraan niya't araramidem.
Saan mo na mapasubli pa iti amin? Awatin mo ka talagang awanin ni mamang mo. Kat sangwem, ti agdama, kaya ti masakbayan. Ipas nang butag basa. Dandan ito ng graduate ti high school. Kalpasan ti high school, agkalit sa iton. Sabi ko mata, agpadpadat ang ti eskwela, nga pag-enrollan. Kaya nagpadpadat ti kurso. Kaya nagpadpadat na ti oras. Tapno kang kanawin tang kita, kang kanawin tang kuyog, kanawin tang sarsarita. Di mo ka di kayat kastat mapasama? Ha? Suset? Kayat ko ha. Apay ka dinasahan. Among adunis dataon iti pagyamanak ta. Adda ka. Adda kayo. Tanawang kayon. Dikla mo. Nadak sa di balay. Adada ka naglidayak. Tasalat ang maliklikan ng malagip ko ni mama. Ore ka sa salita nak ni papa. Ore ni papa kit kayat nakaliwliwaan. Di man nagrigat. Why, narigat kang peso. Ngayon marumam kang tumutlaeng. Iminton ka no. Urayam ang adumteng. Basta tulungan ti bagim. Wan sa malagip mo ni mamang mo, hep. Wala. Dilit. Dilit yung madagos. No, kahit mo lagi pa ni Suna, di kita nararagsak nga kanito. Ti lagi pa. Nasdungo, panang dungdungo na ken ka, panagsasalita na ken ka, panangasikaso na ken ka. Nga kasla adalata ni mamang mo iti sibay mo. Nga adalata ni mamang mo iti danan. Alalis tumanin nga makapag-move on ka, makapag-recover ka no, after a year, kadadanto niya maamo ni papang mo, nga may kadwa nga mamam. No. Diyak kayat ka mapasamak na ito. Kahit mo sawan, di mo kayat nga mangala ni papang mo, ti kasukat na di mamang mo. Awan ti makasukat kayang kuana. Awan ti makaartap ka di mama. Orasin no. Ay bro, mag-uring nga maawatan tirik na ni papang mo. No talaga nga plano na nga mga alat kasukat ni mamang mo. Dahil nga tanti pagkontrami nga agama. No aramidan na. Apay ko ma. Naparitam. Kit kasapulan na. Ken kasapulan. Awanin ti pangisukatakpay. Pangisukatakpay ka din mama. Uy, nawan ti pangisukatam ang yung napipialang adda mama. Uwano pa nakaina, pa nakaasawa ni papa mo. Iti uneg ti balayaw. Huwag gayam. Kasi nung raton ti kasukat ni mamang mo nga, gistimar. Dadapat ti problema miya. Mailiwa ka talaga ti luto ni mama. Sinusuruan na ka kuma. Sinusuruan na kamit ng agduma. Ti aglaba nga ron. Alis tumot lang ti aglaba. Tadamat washing machine. Ti agdalos. Kan ti agbanday di balayo no kas tangawang kayo. Ising-hasing mo kinipapang mo nga mangalat katulong yo. Pilin nyo at agbaling nga katulong yo. Dito talaga nga amo na. Ito talagang gusto nga trabaho. Manong nemi dinteng the first year death anniversary Daddy Mama. Nabami sinarungkaran kaduak ni Papa manon nemi ititanim na. Tunagkalan mi ti kandela, sagutan mi ti sabong, insagutan mi ti makan.
Mama, may sa atawan itan. Sipod kawan mo, itidan namin ka ni Papa. Sanda ka malipatan, Mama. Adda kan tulat tayo ti puso, panunod ka rin namin. Mama, awan ti makahartap ken ka. Mama, I love you. I love you, Mama. Kadyak amo manong name noon niya mat itinta na mitim ni Papa. Ngayon baga ken kuan. Umay ka niya halawitan. Pa, kahit kung iti mismo nga sa kaanan ti tanem ni Mama, nga pagsalitaan ta di amin. May pagkaptian niya. Itataddan makatawen si pagpimusa ni Mama. Kung nadaman nga, kas ti dati nga raramidan di kita duma, ang malindan di mangalat ka sukat na. Ada ka ti plano, Papa? Nga mangalat ka sukat ni Mama? Kado ti tari kita tarigagay. Dagiti empleyado. Babalasan. At dapat na balo. Iwata ka di pagkipyo? Jack Lamoy. Sana ka sigurado. Sana ka sigurado ko nak taumot pa'y nasarakak. Tagsapsapul kay kadi. Awang magpa, tinauray ko. Naku. Tanod dumteng, tiururayin nyo. Sukatan nyo ka din ni Mama. Anak, paritan na kani. Awan ti makartap kini Mama, Papa. Awan ti makartap kini Mamang mo. Ngem. Awan ni Suna. Ore man isot kapipintasan, kada kasasayaatan, kalalaingan, so amin nga asawa o ina. Awanan ti marawid na. Kapatagin inanan. Nagsublin, ititapok, tibagina. Si maklangan ti kararwa na kinabot Diyos. Awatan ti kinabot na iya. Di mo ka di kayat? Kimada ni ti kabsat? Di kayat, Papa. Di kayat. Agawin tan. Baliwan na ito ang pagsaritan da ita. Intun addan, masarakak, intun addan, dumteng kanya. Ito talaga katikaran tayo. Saan nga naskan pa sa pagsupyatan ta. May kang tagawin tan. Agpadpada kam nagpaiso, manunemi kina Adonis iti korso, kanagpadpada kam ti oras. Aging garinog yan na manunemi, tinagpropose kanya. Adonis, ubing tapay, hampay lang anasken. Kayo kukumang ipangamon. Tamangan na makauna kanya. Idit at datapay lang ti high school. Adan narik nagkangganan siyang sangayan. I love you so much, Susan. Di mo ko manisap sa bali. Indun dumteng no panawan. Maamuam to. Ano kami ti marikreklam kanya kita? As a friend? A best friend? Ngayon saan ang a sweetheart? Kapag tiyak pelang kayat ngamadaan ti sweetheart? Tiyak pelang kayat ti madaan ti boyfriend? Nga nawaya, nga mga akbay kanyak, nawaya nga mga rakop kanyak, nawaya nga mga gek kalig iti bibig ko. Tsak pa'y kayat. Sige, agurek. Hanlakit unay mabayag.
natawen, manunimi nga awanin di mama, kinadakmatan iti second year college. Idita, sumangpetak dito balay, manunimi, nga damat gaya man ni papa, nasapa man. Idi sumarakak, kaslata ka sa salita ni papa, idi kusina. Nakasasalita ng nga babae. Napanak iti kusina. Kitpud no. Adda may isa nga babae manunimi nga giprepare iti lutuan na. Nakatugaw mat manunimi ni papa iti sangwanan na. Katumultulo. Pa? Din kakahay man iya. Di man adlaw. Asin iso na. Ni nanam nga Magdalena, iso tinalak ka katulog na. Marigatan tan eh. Nagrolagin ka. Kinori siya. Kaano pa eh? Ito after lunch. Nadakam dito yun ito after lunch. Kumusta ka, anak? Nagkasapulan na kami ng trabaho. Kaya ada nang rekomendar kanya kinipapang mo. So nga, napanak iti, mabalin ko pakasarakan kin ko na. Kaya after lunch, nagkuyog kami nga may dito. Aramid agti amin, tapno, agpautak, dito'y, denayo, nga, akas katulong. Sige, papa, inagsukat. Nagsukatan yung uniforme. Kaslasan nga ikat manong nimi iti ansir matak pakabuklan ni Nana Magdalena. Simple nga langan. Saan sakit nga make up? Ta natural, ti rupa na. Awan ti makitak. Wano, gabungata, at dato nagtibalay, kat saan man lang agpulbus, o lipstick. Halos agkatayabda, di mama. Simple nga lang ha. Lang at imay sa bakit akas kekuan. Ada nga ta posibilidad na nga agayat ni papa kekuan na nakaim imposible. No mangalan ni papa iti kasukat ni mama. Tay mabaling nga inalabasit ngam siya. Agta 2025 kasi dyan. Imposible man nga teenager. Tayo nakapagturpos ng kolehiyo, nagtrabaho ng mga obisinan. Nimiso na. Ni Nana Magdalena. Langan nga talaga ti katulong. Katulong. Maid. Imposible nga tutupan ni papa. Katawag, ano ba paano tutupan na rin yung Nana Magdalena? Manong nami rimuarak lang dito silad ko, iyayaban ni papa, manong nami, ang mga mangrabi kami. Idi panangan manong nami, kinasango mi, nakisango isuna. Yawat na. Panangalak iti. Sidain. Okay lang, nana. I can manage. Anas ka nga, iyawat mo. Okay, pagkangamin ko no, kaya't mo iyawat ko ka. Uno saan kat, mismo nga, labayak ti labay mo. Sa anak mo bing. Ada naglaw ko manong.
Naimas. Naimas manong nimi adobo na nga karne at baboy. Naparisan tinabraw, anateng, nagkumbyanin ta. Kaya napuputan manong nimi nakaadok tinangal. Agyaman no, magustuhan na ito'y luto. Suset. Naimas. Ada dalakit malagip ko ni mama. Taapay. Agpatpata kayo ti luto. Nasaya itong asta. Tapno, saan kayo nga may kawa? Sir, Robert, agpesod di kanuhan ni Suset. Nga dato'y templa ko nuluto, kasi ti luto, dedi Diyos aluwad ng asawa. Kaya ko mamat ng bagangin, nakaunamatan ni Suset. Sabi ko mga rod, diyak kahit nga tulatin. Ngayon sabi ko mga rod, halos agpadpada kami. Lukas pagaligan halos agpadpada kayo. Okay lang, nana. Ngayon diyak kaya. Nga kapadang pa isuna. Nga kaidda ni papa. Nari ka daw pasabag na itana. Abay, maligip mo, may bagam tigas na. Ewan, papa. Ewan. Simple lang tilangan ni Nana Magdalena. Baka kastat kayit mo. Simple. Natural. Manot taon mo, Nana? Sa anak pa yung nagmenopause. Di kahit nang sawin. Agkaanak ka pa eh. Awan asawan? Jack pulos nag-asawa. Apay met? Bakaisok na ikari para ka dyan. Nung kasta, virgin kay pelang. Sana kung na virgin. Nadaan kay iditi boyfriend. Ngayon saan kaya nagkatuluyan. Kahit gabuta saan kaya nagkatuluyan. Intrutuloy yung matendrag. Bakit abalasang? Wen. Kasta gayam. Hindi man daw ay panggip yung magkiasawa. Diyak mo. Diyak lang mo no. Adamayat kanya. Kandiyak lang mo no. Talagang nayurit. Nga dan tumitla ang pamilya. Gargaraw marunemi kinaalibtak dalus. Kasla di mama. Tultuladan na nga ta. Uno imbaga nga ta. Ni papa. Dinamag ko na minsan kini papa. Pa? Di may panggap kina na Magdalena. In bagayo ka di ken kuanan, no kasano agtignay, no kasano idi nga agtrabaho. Dedi mama, ngay sa trumbe nga tuladen na. Awan ti magbagak. Diyak imbagak kasto taramidem, takasto idi ti aramid ti asawa. Diyak imbagak kasto diyan. Abay? Halos. Natulad na ni mama. Coincidence nga tawad, no? Ada nga ta, nang ipakaamok yung kuwana. Ada na kita tatawang urehanda agama mo, ada pa nagpadada, iti anyaman nga ramin. Mabanimit na kasta siguro, na iranra na, nga ti sumrek nga katulong ta, ket kas kaimas, tiluto na di mamang mo, kas kalaing na, kalitak na kuti ang trabaho. Ti kurang na laing na ket. No makadigos kan. Umaiso na ket isunat mang sagay-say kadig di buok mo. Di ba ka sa darami di mga mangoy di? Well, papa. Dito pa iti may sakilyo ko.
Unawan obra, awan ka sa sarita, umasdag di pa makanyag. Uri na sagaysayan ng tibok ko, sagsagaysayan na. Kanayon na nga pagplastar, uri nagplastar di ba ito? Pagplastar na. Hindi pa nang ipakita na, di pa nang i-care na kanya. Yung may sak nga anak, papa. Apa nga awang kamsan ko? Takayat mo ka dito man ti kamsan. Tsaka mo. No, anda do, nagagsak, di ba? Nadakaduam, no, anda kamsat mo. Sige pa. Dadalang kahit kong salusodin. Kahit kumusta ka? Di ba nagbasam? Inaklon mo ni Adonis? Apay mo mo yan, Adonis? Kaya tanong ka dito istorya, may iti panagkuyog yo, nga panagtinulong yo, iti problema, iti panagbasa yo. Diba? Nagkaradwaran kayo, kaya nagpadpada ka ba iti kurso, kaya nagpadpada ka iti oras. Anyat kayo ito sa na ijay. Ba, nagpropose ni Adonis kan, tsak pa kahit ko lang. Tamangan no aklunet, adanton kong daway ng mga rakop ng mga kanya. Ang mga ano sa amin to, mga puutan. Nagradwarak na saan ng virgin. Alakit na siya, anak. Nasiyat. Narbaring no, awanin ti tumtumting at problema. Ada ako ni third year college, manong naming, hindi at damat madlaw kukin na Magdalena. Nana? Ay, abay, susat anak. Lukmag ka? Siguro. Nga mata, naimas nga rin ito masidsida. Buyong data? Buyong mo na si Kog. Abad at sumbatan. Si Kog. Kahit mo sawan. Ada umumay dito yung lalaki no ka. Loawan kami kini papa. Wano ada kasing sinarak mo no. No rumor ka mapan grocery o no. Makitsenda. Asino ti ama ti sukog mo na. Asino? Lating itek mo. Jakait nga magaking kanak. Amo ka din ni papa? Iso iti mo na nga nakamo. Kaya anak ko na. Kunana, nga agan anada, nga mapanak nagpa-check up, iti schedule ko, nagpa-check up yung doktor. Agan anada, tapnawan ti, kanyawan nga madiyo mapasamak kanyak, kanyanak ko. Amuna ka din o sino? Ti ama? Ti sikugyo? Amuna. Gabata muna, isunto lang ti pagsalutsudam. Ta isunto magibagakin ka. Sige na. Tauray ka dumteng ni papa. Idumtengin ni papa, manong nemi nakiktutak, idi mapansabaten ni Nana Magdalena. Kaya nakita ka mismo, manong nemi, di pa nagbinisito da. Ha? Ni papa? At relasyon da kina na Magdalena. Nga ni papa? Ti ama ti sikog na. Kabsat ko. Diyan ka mo, manong nemi,
no makaungetak, makapungtutak, makagura at ono saan. Diyan ka muna niya tiriknak. Hinuri kong simrek, dagiti dua. Papa? Oh yeah. Nakita tinapasamak. Ada ka di relasyon nyo? Pakawanan na kanak. No inlimot kumangking ka di amin. Yung siguro, ang kami nga makapagdibak kaputa. Nakitam siguro. Di pa nang sabat kanyak ti Magdalena. Kaya di pa nagin-nagin. Why? Adang kapsat mo. Isot na dead yan na. Awan tirumbang pagpungtuta manak. Ada karbengak, kan ka sa pulak. Kan ka sa pulang, met. Sikat inang ibaga, mismo kanya, nga kasla si bibiyak ni mamang mo. Babanti ka ada, ninanam nga Magdalena. Kat numabalin, saan nga nana, titawag mo kong kuhanan do tigat, mama. Anak, iso ni Magdalena. Ti mamang mo. May kadwa nga mamang ko? Abi ka di subatan. Wala, may kadwa nga mamang ko, di ba? Ito yung baga keng kang iso ni Pudno nga, mam. Ano? No yung baga keng kang ni Magdalena iso ti Pudno nga inam. Laki, imposible, papa. Laki mo imposible ka sa lukuma. Nagasagana ka kadi nga dumungig. Ano matas ka na dinggag? No kasano ka napasama? Sige, Magdalena. Istoryahan mo kasano ka napasama. Sigon manong nemi kinina Magdalena ket katulong idi isuna. Ket adda digiti gundaway ngagkita da kali di mama numapan makimarket ket mapan met makimarket ni mama. Saka mamuda nagsiningad da. Aging gangan na baga ni mama kano ken kuana. Di problema na. Di problema na nga di na maipayan ti anak, ti asawa na. Kit yung asawan? Saan ka nagtahod ka di mama? Saan? Gapot na diferensya na. Kadidi, ta nagsikugak. Gapot na. Sinikugan natin. Ti amo ka lalaki. Sinaragnak iti kwarto. Ada yung pangot na kaniyak. Kadyang napupuutan na giti pasama. Naging ka nagsikugak. Hindi pa nagsikug ko. Pinapanaw nak ti amo a babae. Katang-katangak. Ta dati-dating awan na kanak kaniyak. Awan di pamilyak. Aking ka. Nga naibagak. Kani mamang mo. Na masikugak. Imbaay na amin nga kasapulak ni mamang mo.
king kay ti may pasngay ka. Inted kan kuana. Tara itat tulak. Siyak ti pudno nga inam anak. Iti panagdakkel mo. Umay kasarsarong karan. No adda okasyon, no agberde ka, adda ak na tumultulog, na may isagana ti amin may isagana. Kaya't kala makita. Adda digidgondaway nga kablaawang ka. Happy birthday. Nga rakuben ka. Hindi nagturpos ka ti elementary ha. Adda ak manin. Ngem ka digidi. Naud-udi nga pa nag-birthday mo. Awanan. Tadaga po na noapi nga sana ka makaumay. Eh di ba nagdinadwara mo ti high school? Adda ak manin. Kinuri din na tayo na imansayag ni mamang mo. Di kayem ko. Adda ak. Ngam di nakla may ikaso. May sakmat ka nagdungaw. May sakmat ka nagladingit. Iti pa nakapukaw. Tikas kang kuha ng gayem. Kaya di aldaw nga ipupusay ni mamang mo. Awanat, ngimsakbay day tang aldaw, nagsasarita kami. Kinidaw na kaniyak, nga sakbit lang timang ituloy, ngagbaling nga inam. Nga dadatiga po na apay, inoray mi kinipapang mo. Tumno panawen tatno, magipagnaed ako dito'y. Kinidaw na pa'y ni mamang mo. Nga isunat ti kasukat na nga asawa ni papang mo. Siyak na po duminam. Gagpaot, ngagbaling na asawa ni papang mo. Pakawanan anak. Nung iturod ka man idi ngayon padawat. Inaramid ko dahi at gapot na jak namnamain nga maikang katinasya at akasasaan. Tawad ti pasnok nga papanak. Nagtalinayad ang katulong, sabat nga rin nga mabalin, itugtugot ka. Ngayon bes ngayon, ingka ipaampon. Iti bahay ampunan. Indad kan, kinimamang mo agayim ko. Nga nabayagin ang kalkalika ko miti may isang anak. Anak, kang kanahin ka sinubsubaybayan. Nang ronaitan, adda akon amis mo ti danam. Ikan na ko anak, kung daway ko nga agserbikan ka, amang sulnit, tapno masulnit at di kita nagkurang ka. Anak, siyak ti pudno nga inam. Kaslasang ko napupuutan manunemi nga aslada ng iduron tiriknak tapno masidagak kenkwana. Tapno harukupet, tapno agin narakop kami, and tapno ibagak, Mama ko, anak ko, nakusta? Si bibiyag ni Mama, si bibiyag tipud no nga inam. Asyak betana. Kasi ti kinidaw, dadi mamang mo, nga ituloy ko,
siya kundi mangituloy. Ngagbaling, inam, iti kaawanan. Kada pa yung kapsat mo, baka kaya mo kinapapang mo, ngek na ka iti duha ka kapsat. Uno talo nga kapsat, sakbay nga agminupusa. Mama, awang gayam tirobbe nga kaliday ko. Iti kaawan ni mama, dimteng tipudno nga mama. Oh mama, oh anak, agamanak, dadagos na nga inawan. No kasano ti ragsak ko, ragsak mi idi, si bibiyag ti mo nga inak manunimi, adaddan ti ragsak mi ita, ti ragsak ko ita. Nang rona, iti adaading ko manunimi, naladawak ka nagadi. Huwain, ket may ayo ak mga ayawan kang kuha naman. Nga ading ko, nga Robert Jr. Kitusto, nagasibgan. Tuwala na tawan, manong naming, ni Junior, idi, dadamat manin ading ko. Gusto nan, mama. Gusto nan titalo. Barbaring gustunan. Kabuta talaga nga, nagitiduwa nga, menopausal baby, the June, kini Angel. Iti ang dama, manong nami, babasit pa ilayang dagiti adding ko. Idin to, tanagasawa kami kini Adonis, kinadapayan kaanakan, dagiti kakabsat. Adan awagan, manong nami, ti anak ko, anak mi, kini Adonis, iti uncle, kinanti. Nabigsa, manong nami, dapapakin mama, agsipod to bindamat tayo. Hoy, et nungas kasano lang, masapsabadan to, iti panagtaeng da, ket danto pa lang dagiti kakapsat ko iti kolehyo, ala ket sang kunto idang baybayan. Sa amin to idang baybayan, kini Adonis nga asawa. Dahito nga rod, ti pagkasarita ak manong, ket thank you, iti laing mo nga nang ibasa, ket sapay kuma, tadamat na ibatik nga adal ken liwliwa pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak ka nagdengag ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rod agyaman nga pagaya mo, Suset. Thank you mat kang Suset, iti panangiburay mo, iti pagkasaritaam.